10 ways how to be a bad Pinoy. Number 1, badmouth the Philippines. Ang ibig sabihin niyan, siraan mong iyong bayan, pulaan mong iyong bayan, para na sa ganon, wala na rin kinabukasan ang iyong mga magiging anak at mga mahal sa buhay kasi wala nang gustong pumunta sa Pilipinas at wala na rin gustong magbakasyon o maging turista sa ating bayan at wala na rin mag-i-invest. Ang patutunguhan niyan, mababawasan ang trabaho, mababawasan ang oportunidad sa ating bayan at lalong maghihirap ang ating lipunan. Kasama ka na rin doon. Pangalawa, throw garbage anywhere, spit in the streets, urinate everywhere, defecate anywhere. Ibig sabihin, magkalat ka ng iyong dumi, ng iyong mga ihi, ng iyong mga basura sa lansangan, sa kalsada, sa ilog. At nang sa ganon, pag umapaw ang tubig dahil sa baha o sa ulan at may bagyo, babalik sa inyong mga tahanan yan at magkakasakit kayo dahil sa mga kalat at sa mga dumi na inyong iniwanan sa ilog at sa kalsada. Pangatlo, pinturahan ninyo, graffiti and walls. Pinturahan nyo, dumihan ninyo ang mga pader ng ating lipunan at kung gano'n ang gagawin ninyo, ano mangyayari? Ang mangyayari, gagastos ng gagastos ang ating pamahalaan para sa pagpipintura ng mga ginawa nyong mga paglapastangan sa ating mga pader at yung perang yun na dapat ginugol para sa kinabukasan ng inyong mga anak at inyong mga minamahal, lalo na kung may sakit, magagastos sa paglilinis ng inyong mga ginawang pagkakamali. Pang-apat, insultuhin ninyong kapwa Pilipino. Liitin ninyo para na sa ganon, kakaunti ang magiging OFWs kasi nga dahil bababa ang tingin ng mga dayuhan sa atin, hindi tayo bibigyan ng trabaho sa overseas at pag nangyari yon, maghihirap tayong lahat at kasama ka na ron dahil mababawasan ang pera na papasok sa bayan at perang maitutulong sa bawat Pilipino at sa inyong mga magiging apo at magiging mga anak. Panglima, harass and threaten foreigners. Takutin ninyo, iharas ninyo yung mga dayuhan para nang sa ganon, wala nang pupunta rito dahil alam nyo ba, bawat isang turista na pumupunta rito, may mga nabibigyan trabaho ang Pilipino. Sabi nga nila, for every 10 tourists na dumating sa Pilipinas, at least may isang Pilipino mabibigyan ng trabaho. Kaya kung milyon-milyon ang turista ang darating, milyon-milyon din ang posibleng magkaroon ng trabaho sa ating bayan. Kaya kung tatakutin natin ang mga dayuhan, hindi na sila babalik rito at hindi ka na nila bibigyan ng pagkakataon. Pang-anim, kasuhan mo ang mga employer mo at ang mga negosyante para sa ganon, mahuthutan mo sila, magamit mo sila, maabuso mo sila, at nang sa ganon, wala na magtatayo at mag-i-invest sa ating bayan at mababawasan ng trabaho at mababawasan ng hanap buhay sa ating bayan at mga anak mo maghihirap din at mga apo mo magkakaroon din ng walang kinabukasan. Pang-pito, abusuhin mo nga government privileges. Ibig sabihin lahat ng ayuda kunin mo kahit na hindi nararapat para na sa ganun magkaroon ka ng pakinabang, makaisa ka sa pamahalaan, makaisa ka sa lipunan. Pag ginawa mo yan, darating ang pagkakataon na pag meron kang tunay na pagkakailangan, hindi ka na makakahingi at hindi ka na makakakuha ng suporta at tulong sa pamahalaan. Pangwalo, mag-abuso ka, mandaya ka, dayain mo ang sistema para na sa ganun, makalamang ka at makaisa ka. Pag ginawa mo naman yan, tandaan natin, may karma sa buhay. Babalik at babalik yan sa iyo at mamalasing ka sa hinaharap. Pang-siyam, ibenta mo ang iyong mga boto. Kapag binenta mo ang iyong boto, ano naman ang mangyayari? Ang mahalal natin, mga pinunong, ibebenta ka rin nila dahil hindi nga nila sila karapat-dapat sa kanilang katayuan at dahil binili nila ang boto mo, gagawin din nila, mababawiin din nila yung mga perang ibinigay nila sa iyo. Hindi lang bawi, doble pa, triple pa, minsan 10 times pa. At pang-sampu, pahirapan mo ang kapwa Pilipino. Pag pinahirapan mo kapwa Pilipino mo, lalo maghihirap ang bayan at darating kalaunan, pati pagkakataon mo magkaroon ng magandang hanap buhay, mahihirapan din. Kaya may mga kababayan tayo, lalo na sa ibang pamahalaan, na pinapahirapan ng kapwa Pilipino. Pero anong mangyayari niyan kalaunan? Ang kalaunan niyan, mababawasan ang oportunidad, mababawasan ang hanap buhay, at mababawasan ang pag-angat ng ating sambayanan. Kaya mga kababayan, kung gusto nating magkaroon ng tahimik at panatag na lipunan, huwag natin sisiraan ang ating bayan. Huwag tayong maging bad Pinoy. Dapat tulungan natin ating bayan makaangat. Hindi lamang to para sa atin. Iwanan natin to ng mas maayos at mas maganda ng sa ating dinatnan para na sa ganon kung ano man yung kahinatnan at kinabukasan ng ating mga anak at ating mga minamahal. Ito ay aangat, ito ay gaganda para sa sampayanan at para sa inyong mga minamahal sa buhay. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.
Baby.